mag-secret file ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Wag daw akong iiyak sa libing niya. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Gusto ko lang pong ibahagi ang isang makulay, ngunit puno ng pagsubok na paglalakbay. Isang kwento ng pag-ibig. Itago niyo na lang ako sa pangalang Bentong. At ito, ang aking secret file. Nagsimula ang lahat noong ako'y 17 taong gulang pa lamang. Isa akong out-of-school youth. Tambay, palaaway, pilyo, at babaero. Wala akong direksyon sa buhay noon. Hanggang isang araw, habang nakatambay ako sa kanto, may isang dalagitang dumaan. Tansya ko ay nasa 15 anyos pa lamang. Sa isang iglap, parang tumigil ang mundo ko. Yung mga mata niya, sobrang ganda. Doon pa lang nahulog na ako. Nagpakilala ako. At niligawan ko siya ng 2 buwan. Malinis ang intensyon ko. At alam ko na mahal ko siya. At noong sinagot niya na ako sa isang tawag sa telepono, para akong nasa alapaap sa sobrang saya. Gabi-gabi ay tumutulong ako sa tindahan nila. Nag-aayos, nagsasara, nakikisama sa ama niya. Akala ko tuloy-tuloy na ang kasiyahan na nararamdaman ko. Pero dumating ang pagsubok. Naalaman ng lolo at lola niya ang tungkol sa amin. Gusto kaming paglayuin. Siguro dahil sa sobrang bata pa namin. Kaya ayaw nila sa akin. Nilayo nila siya sa akin. Ilang linggo kaming hindi nagkita. Hanggang isang gabi, kumatok siya sa bahay. Basa ng ulan. At doon kami nagkasundo na magtanan. Batang-bata pa kami noon. Tumakas kami papuntang Bicol sa kaibigan ko. Pero natuntun din kami ng mga magulang namin at pinauwi sa Maynila. Dinala siya sa isang simbahan, sa isang shelter para mailayo sa akin. Walang kasiguraduhan, pero araw-araw, pumupunta ako roon kahit bawal akong pumasok. Minsan, sa maliit na bintana lang kami nagkikita. Magtititigan, luluha, at tahimik na magdarasal. Then nalaman ko na dinala na siya sa Nueva Ecija. Agad ko siyang sinundan
Sumakay ako ng bus. Dala-dala ang bisikleta ko. Binaybay ko ang mahigit 20 kilometro para lang makita siyang muli. At muli kaming tumakas, bumalik sa Maynila. At sa pagkakataong yun, hindi na kami pinigilan pa dahil buntis na siya. Dito na nagsimula ang tunay na buhay. Nagtrabaho ako sa construction, sa fast food, lahat ng pwedeng pagkakitaan at pasukan. Nagsikap ako para sa kinabukasan namin. Naging masaya kami, kahit may mga tampuhan at away. Pero nalalagpasan namin ng magkasama. Then dumating ang araw ng kasal namin. Sa simbahan, habang naglalakad siya papuntang altar. At ang anak namin ang ring bearer. Hindi ko mapigilang umiyak. Isa yun sa pinakamasayang araw ng buhay ko. Na kung po pwede lang hindi na matapos-tapos. Pero ang kaligayahang yun ay po pwede palang matapos. Dahil hindi pa rin tumitigil ang mga pagsubok. Year 2012, nagkasundo kami na mag-a-abroad ako para matupad ang mga pangarap namin. Sa loob ng 3 taon na naroon ako sa Kuwait, unti-unti siyang nagbago. Hindi siya sumasagot sa mga tawag ko. Hindi siya nagpaparamdam. Balita ko ay napapasama siya sa barkada. Natuto ng uminom. Hindi ko naman siya masisi. Pero sobrang sakit. Kaya pagbalik ko nung taong 2015, sa nanay ko ako tumuloy. Masama ang loob ko sa asawa ko. Pero matapos ang 6 na buwan, kumakatok ang misis ko sa pinto ng bahay. Pagbukas ko ng pinto, basang-basa siya ng ulan. May bit-bit na aso. Si Sam. Nakiusap siya na kung pwede makisilong dahil baka magkasakit ang aso na dala-dala niya. Sa pagkakataong yun, nakaramdam ako ng kakaiba, ng pagkalito, at ng pagkasabik. Hindi ko alam kung eto na rin ba ang pagkakataon para buksan ko uli ang aking puso sa misis ko. O tuluyan na siyang huwag kausapin at kalimutan. Pero nandoon ang pagmamahal na akala ko nawala na. Yun pala'y nalagyan lang ng galit at hinanakit. Natapalan lang ng sakit. Pero nandun yung pananabik. Dito na nagsimula uli ang lahat. Nagkaayos kami ng misis ko at muling nabuo ang pagmamahalan namin. Lumipas ang mga taon, year 2017. Napansin ko na palagi na lang nakahiga ang misis ko. Laging nangihina. Laging matamlay. Kaya nung nagdesisyon kaming magpatingin, may agam-agam ako na buntis siya. Ako ang kumuha ng resulta kasama ng anak namin. Pero dito na gumuho ang mundo namin.
sa follow-up check-up sa isang kilalang ospital. Dito na ipinagtapat ng doktor sa amin ang katotohanan. Stage 3. Cancer. Hindi ko nga alam talaga kung paano ko sasabihin sa misis ko eh. Na yun yung nakita kong resulta. Yun yung diagnosis na naroon sa papel. Buti na lang yung mismong doktor yung nagsabi. Nang marinig niya yun, umiyak na lang siya ng sobra. 32 years old pa lang siya noon. Kaya naghanap kami ng pupwedeng paraan para gumaling siya. Lahat sinubukan namin, doktor, alternatives, albularyo, herbal medicine. Kahit saang sulok ng bansa, sinubukan naming puntahan. Pero sa huli, kinailangan niyang ma-confine. 2 buwan kaming nasa ospital. Kinausap ko siya. Sabi ko, kapit ka lang kay Lord. May dahilan ng lahat ng ito. Then December, sinabi niya sa akin, gusto ko nang umuwi. Gusto ko nang makasama ang mga mahal ko bago ako kunin ni Lord. Nangilid yung luha ko nang marinig ko yun. Sabi ko, tatagan niya pa yung loob niya. Huwag siyang panghihinaan ng loob. December 15, dinalhan ko siya ng tsokolate. Unang beses ko siyang binigyan ng ganun. Akala ko kinalamutan na niya yun, pero nang makita niya, umiyak siya ng sobra. Sabi ko pa nga, will you marry me again? Niyakap niya ako at nagpasalamat sa pagmamahal ko. Then December 26 ang kasunduan namin. Nadadalhin na siya sa bahay. Kinaumagahan. Pagising ko pa lang, sabi niya, tawagin mo na si Pastor. Gusto ko ngayon na, aalis na ako. Sinunod ko siya. 6:00 ng gabi dumating si Pastor. Nakahiga lang siya sa kama. Pinilit niya na matapos ang kasal namin. Kahit hirap na hirap siya. Inibitahan ko lahat ng mga mahal namin sa buhay. Sa maliit na kwartong yun ng ospital. At alam kong masaya siya. May mga bilin siya sa akin. Huwag daw akong iiyak sa libing niya. Huwag ko raw pababayaan ang mga magulang niya. Tumulong daw ako sa batang may sakit. Nakatakda kinabukasan ng pag-alis namin sa ospital. 1:00 ng madaling araw, malalim na ang paghinga niya. Nakatingin siya sa kisame. 2:00 ng umaga, hawak ko ang kamay niya. Ngumiti siya, na para bang sinasabing okay lang ako. Hanggang sa tuluyan na siyang nagpaalam. Sa araw ng libing niya, tinupad ko ang hiling niya. Hindi ako umiyak kahit durog na ang puso ko. Ang totoo niyan, halos mamatay ako sa sakit. At ilang taon na ang lumipas, tuwing parating ang bare months, hindi ko pa rin makuhang maging masaya. Imagine, Disyembre, nawala ang pinakamamahal ko.
Nakaburol siya. Habang ang buong mundo ay masayang sumasalubong sa bagong taon. Kung nabubuhay pa siya ngayon, araw-araw ko pa rin siyang pakakasalan. Dahil hanggang sa huli, siya at siya lang ang mamahalin ko. Maraming salamat, DJ Rocky at DJ Jello, kung mabibigyan ng pansin ang kwento naming ito. Sana mapili niyo to kasi mawala man ako sa mundo, mananatiling buhay ang storya namin. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Bentong. At ito, ang aking secret file.